Kanegosyo, may isang departamento sa negosyo mo na hindi dapat nawawala sa negosyo. Ano ito? Ito yung departamento ng accounting. Maraming negosyante ang sobrang galing magbenta. Magaling sa marketing, magaling gumawa ng promo, magaling kumuha ng customer, at sobrang sipag magpalago ng negosyo. Pero may isang bagay na madalas nakakalimutan. Isang departamento na tahimik lang. Pero kapag pinabayaan mo, kayang pabagsakin ang buong negosyo mo. At yun ay ang accounting department. Akala ng iba, ang accounting ay taga-compute lang, taga-lista lang ng sales at taga-bilang lang ng pera. Pero hindi ka negosyo. Ang accounting ay parang doktor ng negosyo mo. Kasi kahit maganda ang itsura ng negosyo mo sa labas, kahit marami kang customer, kahit puno ang tindahan mo, kapag mali ang daloy ng pera mo sa loob, unti-unti nang mamamatay ang negosyo mo na hindi mo napapansin. Tandaan nyo ito kanegosyo. Hindi lahat ng malakas ang benta kumikita. At hindi lahat dahil marami kang customer, may profit ka na. Maraming negosyo ang nagsara hindi dahil walang customer, kundi dahil naubusan sila ng pera. Halimbawa, may restaurant ka ngayon, malakas ang benta araw-araw. Punong-puno ang tao ng restaurant mo. Akala mo successful na. Pero hindi mo namamalayan, mas malaki na pala ang gastos mo kaysa pumapasok na cash. Mataas ang renta mo, mataas ang sweldo mo, maraming kapang utang sa mga supplier. Sa papel, mukhang lumalaki ang negosyo. Pero sa bangko, paubos na pala ang laman. At isang araw, kahit marami kang customer, wala ka ng pambayad sa mga supplier mo. Wala ka ng pangsweldo sa tao mo at wala ka ng pang-ikot para sa negosyo mo. Then, ano ang mangyayari? Nako, sasarado ang negosyo mo. Kaya, napakahalaga ng accounting. Sila yung nagbabantay ng bookkeeping mo, sales and expenses, cash flow, financial statements, utang at bayarin, at galaw ng pera sa bangko. At higit sa lahat, sila ang nagsasabi ng totoo sa negosyo mo. Kasi tayo mga negosyante, aminin natin, minsan, emotional tayo. Kapag marami kang benta, marami kang kita, gusto agad natin mag-expand. Kapag kumita ng kaunti, gusto agad natin bumili ng bagong equipment. At kapag may magandang opportunity, gusto agad nating sumugal. At walang masama sa pangarap na lalaki. Pero kailangan may isang tao ring magsasabi sa iyo na, sandali lang, kaya ba talaga ng cash flow natin? May pambayad ba tayo next month? Kapag humina ang benta, kakayanin pa ba natin? At kadalasan, ang magsasabi niyan kanegosyo, ang accounting. Minsan, pakiramdam natin, kontrabida sila. Kasi sila yung palaging magsabi na wag muna, hinay-hinay muna, kulang pa ang cash reserve, or mas delikado kapag minadali natin. Pero ang totoo kanegosyo, sila yung nagliligtas sa negosyo mo. Mga kanegosyo, ang negosyo hindi lang paramihan ng benta. Ang tunay na laban sa negosyo, paramihan ng tamang paghawak ng pera. Kasi kahit milyon-milyon ang sales mo, kapag wala ka namang cash, babagsak ka pa rin. Pero kahit maliit ang negosyo mo, kung marunong kang humawak ng pera, marunong kang mag-monitor ng cash flow, at disiplinado ka sa expenses mo, mas tatagal sa laban ang negosyo mo. Kaya simula ngayon kanegosyo, huwag niyong maliitin ang accounting. Hindi lang sila taga-compute. Sila ang bantay ng buhay ng negosyo mo. Dahil sa negosyo, ang produkto, ang puso, ang marketing, ang boses. Pero ang cash flow, yan ang dugo ng negosyo mo. At kapag natuyuan ng dugo ang negosyo, kahit gaano kaganda o kahit gaano kalakas ang benta mo, tapos ang laban.